Ah, yung rep. Opo. TV lang po ang ano namin dun. Hardware.
Gantay mo. Hindi pa rin. Ay, opo. Pag yung dalawa po ito, buti ako. Naman, magkabukod. Bali, ang pagka-problema na yung side. Yung po mga ganong klaseng type ng TV na bukod po yung board nila. Mga repairable. Pero pag, opo, pero yung tahandam po, yun talaga. Ang buo yun. Paano?
Ito pong design ng ano nyo, CD Plus, saan po nakalagay? Ay, abot po. Hindi po kasi. Ikaw na nagmamanage ng shop ninyo. Hindi po, si Sir pa rin po. Kung nagtuturo siya, Yung isa po pinag-manage niya. Yung isa po niyang ano, kasama po doon ang pinag-manage niya. kamag-anak niya. Hindi po, tao lang din namin. On. Yung mga telepono yun, sabing ganun sa akin sa shop eh. Parang yan eh. 5 years lang daw yun eh. Opo, mga ganyan. Ito yun. Ang mahal ano. Tama na yung Informasyon ng inyong Ayos. para sa pagbabalik. Hindi. Vida.